PCSO. Pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Magandang umaga po muli sa ating lahat. Simulan na po natin ang actual draw for draw number 3235. Pangasinan, let's play small girl lottery. I'm ready. Winning number, number 10. Ibabalik po natin ang number 10 para sa ating next second winning number. I'm ready. Winning number, number 37. Ang ating winning number combination, numbers 10 and 37 in exact order. At dito po nagtatapos ang ating draw. Ako po muli si Wene Lopez na nagsasabing PCSO, hindi umuurong sa pagpulong. Maraming salamat po. Official draw result for March